Mga kabot sa dalan kasi nilikid sa nisonahan siguro danlog ang mga motor ano walay ulan pero danlog ang dalan siguro repiron ko ni sa unahan mga kabots yawat na lang uga ang dalan mga sa manggaling ang kuha na ni dapita luwi kay muagi ni mga motor diha sa babaw siguro naigo na sa truck ba. Ito yung mga kuanan mga kabots isang repiron mahalag makaligo ta tingligo pa puro nga oras diri gede sa gigikan niya ito yung kuan pimpiran sa truck sa banlog kaya ito yung tamakon mga kabots hindi masayang akong panahon nga naagian ko ni padulong sa bukid unahan wala may kuan diri boy ay pag inakid ko Rainbow.
na ng puti. Start na ng puti. Karon sa. Kuha sa. Ano, nawala ng sirip niya kusog.
bisag na pa yung nagsirit gamay pero okay na. Wala ang tundiri. May gamay bilin pero okay na ng gamay. Ano, okay mga kabot, salamat kayo nga nagkatabang to sa problema gamay sa nagbaha nga dalan. Thank you. See you next episode mga kabot. May nani ta magkinahanglan ta nga managi tay magandang loob pag mayroon tang madaanan ng mga pwede natin na mayroon tayong mabigay na tulong sa gagawin natin kahit mabasa man tayo, maligo man tayo ng kunti. Pero okay. Salamat at makatulong tayo sa lahat ng mga naninirahan dito sa pinagdaanan ko na naging narigsan sa truck nga kubo. So mga salamat kayo mga kabot na nakatabang tag gamay sa atong mga nanginahanglan sa tubig sa diri nga lugar. So salamat kayo, bye bye. See you next episode. Salamat.